mahirap. Kailangan magsumika, huwag mong hayaang oras mo'y maubos para lang sa pag-uusap. Minsan kailangan natin mag-isip ng plano kung paano ko ba sisimulan ang pagbabago. Hindi habang buhay tayo ay aasa sa grasya na araw-araw na natatamasa. Minsan kailangan natin dumistansya dahil iba pa rin ang sobra kaysa sa pinagkakasya. Nakasanayan nating mga Pilipino hanggat may dinudukot, oo lang ng oo. Tingin nila sa'yo isang perwisyo, sige lang sa bisyo hanggang masiraan ka ng ulo. Alam kong di masama pa minsan-minsan kung susubukan mo na makinig sa iyong mga magulang. Nagka-under man ako sa kasibulan, namuhay sa mundong bitbit ang mga katarantaduhan. Ayos lang naman ang kinakapos, balang araw ang asenso din ang naghihikahos. Dahil hindi kita gusto maging boss ng Pilipinas kundi ka nananalangin sa Diyos. Ang buhay sadyang ganyan, magbabago rin lahat. Ang buhay sadyang ganyan, sana. Hindi pa katapusan ang mundo, kaya malaki ang pag-asa. Makaahon pa sa hirap, pasarap ay matamasa. Makakain ang maayos, makapagsuot ng dila sa mayaman. Mo lamang malininig at makikita bilang makalita. Subukan mong tanong sa mga batang walang permanenteng bahay. Lagi nasa iskinita, pagmamayari ng ating mismong pamahalaan. Bulan sa mga nangyayaring walang pake. Alaman marahil tama nga ang kwento nung nabubuhay si Lolo. Wala nang sino mga makapagbabago ng gobyerno sa estado ng Pinas na uubusan ng bigas. Habang ang mga bilihin ay patuloy sa pagtaas. Alam ko tao pa, sana kung sino man ang palari na maging susunod na presidente dito sa aming Pilipinas na mahal ko. Nagsasalita ka lang, siguro sisigaw mo rin na meron pang karapatan sa pagbabago. Kailangan paghuli na ang lahat kapag nahas na ang ginamit ang mahirap na salat sa kayamanan kung saan walang mailagay sa plato. Kamusta ang gobyerno? Wala pang pagbabago. Ang buhay sadyang ganyan, magbabago rin lahat. Ang buhay sadyang ganyan, sana. Ang buhay sadyang ganyan, magbabago rin lahat. Ang buhay sadyang ganyan, sana. Baguhin natin ang lahat. Kung pagbibigay lang sana ako ng Diyos na hilingin ko lahat. Sana wala nang gulo, wala nang krimen, wala nang puot at wala nang naghihirap at wala na ring nagugutom. Siguro kaya tayo dumadaan sa mga sakuna. Yun ay para bigyan natin ng kahalagahan ang isa't isa. Ang mga utos ng Diyos, mahalin mo ang iyong kapatid. Huwag kang papatay na tao, huwag kang makikiapid. Magbigayan sa isa't isa, yan ang totoo na pagbabago sa anumang panig ng ating mundo. Hindi mo na kinakailangan pang magalilangan kung ayos ang kalagayan habang nasa ibang bayan. Anak, wala kong hinangan na bagay sa mundo ito kundi ang mapabuti ka, pati na ang pangarap ko. Marahil hirap unawain kung ba't kailangan pa ko upang magsilbing patunay na nagbabago ako sa lahat na naranasan, magulang ng batis sa mga taong tila sawa na sa pagtitiis. May panibagong bukas pang masisilayan sa hilaga, timog, kanluran at norte na dumadaan sa tiyan. Mga pagsubok na nagpapatibay sa atin ang lubos, kaya doon mo masasabi na mabuti ang Diyos. Sa huwag tumaga na masisilayan natin ang liwanag na may ngiti sa mga labi. Kalmado at mapanatag kung ibubulong, isisigaw at ipababatid ko sa lahat na may pantasa pang magbago, kapatid. Ang buhay sadyang ganyan, magbabago rin lahat. Ang buhay sadyang ganyan, sana. Tayong kapwa Pilipino. Ang buhay sadyang ganyan.